High-value individual naman na arestado sa buy bus operation sa Lawag City. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang isang 58 anyos na lalaki at itinuturing na high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng otoridad sa Lawag City. Nakumpiska sa suspect ang nasa 4.9 na gramo ng hinihinalang shabu na nakasilid sa siyam na heat-sealed transparent plastic sachet at tinatayang nagkakahalaga ng nasa 33,320 pesos. Nakumpiska rin ang iba pang ebidensya. Masusing inilagak ito sa inventaryo habang nasa ilalim na ng kustodiya ng pulisya ang naarestong suspect. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.